Welcome to Love Lines. Pechay. Masin na? Wala na, hindi na Nang asin daw sa magic sa ayan. Close up. Yung ano na siya, bababaan na. Bagaan na naman yung tulog. Kamay ni nanay. Ano, nagtubig na. Garlic lang yan, saka magic. Asin. Garlic magic asin. Simple naman lang yan. Parang luto dun sa cauliflower. Sarap na yan. Hindi na siya tutugin. It's nagmamoist na luto na siya sa sariling moisture. Ang ganda tingnan na yan. Ayan o, nagsabaw nga siya. Oo, sasabaw. Tama na na. Masarap na yung sabaw. It's almost done. Dami na ito ulit. Ang drive pa eh. Oo nga no. Nag-rain pa. Tikman mo kaya ko na eh. Green tsaka yung white. Tikman yung white. White and white. Ilaw pa. Ilaw pa. Crunchy na eh. Konti pa. Konti na lang siguro. Para sa akin, tama na yun. Pero, pwede na yan. Ayos na yan. Mag-iinit pa nito mamaya. Hindi ko naluluto. Ayun na, alis na puntang kayo. Hindi naman yan. Alright.
Ang ating tanghalian, ginisang gulay, pritong, ginisang pechay, pitong talong, and pitong isda. Yan. May natirang tuna. Yan yung kaninang umaga. Alright, tara, kain na tayo. Kakainin natin ito ng black rice o kaya white rice, whichever. May black sila, may white kami. Tara, let's eat it. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.